So the first thing you have to do in the process of change is to guard the entrances of your heart. Gwardya dagiti ruangan iti puso. So, adda dagiti makunkunan nga ruangan iti puso tayo. Nga kasapulan nga gwardya tayo, tatlo umay iti panakabanbaliw iti biyag tayo. So, kayat mo iti makuna nga panakabanbaliw, masapul nga gwardya ka. Dagiti makuna nga ruangan iti puso. So, wala nga banbaliw, sana kahit sa uwan nga danas ka katao. Tatlo, agbalin ka nga na imbag. Ngamin, mali po din, inawat tayo ni Apo Jesus kasi Apo kinmangisalakan tayo, nagbalin tayo nga nasanduan. Amen? Romans chapter 3 verse 23, yet God freely and graciously declares that we are righteous. He did this through Christ Jesus when He freed us from the penalty for our sins. Kaya tayo nga nangawa, kini Apo Diyos, kung na people are made right with God when they believe that Jesus sacrificed His life. So umanayan, di panamati tayo nga ni Apo Jesus kung indatong na tibiyad na, inparukpok na, itidara na, ijapros, itikalparyo. Once kainawan mo, namati ka, dahil ito'y nga Apo nga nailang sa ijapros. Pinakuwan na ni ibasol mo, kaya ti Diyos, idikdeklara na, nga sikat at nalintigan nga tao. Automatic na kapsat. Na nalintigan, na pinalubusan ni Jesus Christ, kaya munulin ni puso, kaya nagbibiyagan ni puso. Nagpalit ka nga nalintag, saan nga kapukin ka? Ludigan kapukin ni Jesus Christ. Kaputin nawat mo, so kayang naramidan na iamin na pagayatan ni Apo Diyos, saan nga kaputin na naramidan? Ludigan kaputin na naramidan ni Jesus Christ. May mga kayo unak, durasapon, lumabal-baliwan ka. Ngamin, kuna iti Biblia, the path of the righteous gets brighter and brighter. Sumaya. So, kada tayo kakabsat ng Kristiyano, in bagay na Apostol Pablo, we are changed into the same image from glory to glory. Ijilibro di 2 Corinthians chapter 3 verse 80. Apay nga kasapulan pa lang mabalbaliwan tayo. Nalintag tayo. Nang lumilintag tayo pa. Amen. So, adda ka na tayo ni Jesus Christ. Nagbalint tayo nga brand new. Any man be in Christ, he is a new creature. Nagbalint tayo nga barong nga paraswa. All things are passed away. Behold, all things are become new. Kaya pagpakigagayan nun, naramidan dagiti pagayatan ni Apo Diyos. Kaya ni Jesus Christ lang, taon kin ka. Saan nga diyagayat mo di masurot? Hindi ka diya pagayatan ni Apo Diyos. So mabalin mo na i-declare, not my will, Lord, but your will be done. Kaya di tawag ka nga maikabil kayo, tinasayaan nga kasasa. Kaya di kayo nga, umaikin ka dagiti dumduma, wala na isang sarayan, nakita iti ba mo na nga bindisyon. Gawin mo. Isang sarayan unay dito. Ako umay-explain na tinarap ko. And God fill you with joy. Fill you with peace. Kagkabutan tayo na ito yung magtalag yan gano'n. As you trust in Him, God fill you with hope. Kakawawanan, hindi na naman. At tiyag ka na sa buwan, mabalbaliwan ka, isumat lang nga manipol itidayaw, tingana itidayaw. Dahil ito'y tibiyang tayo mga Kristiyano, mga kapsat. Namali tayo, amen? So saan na kagtalin na di basic? Gagtalin na tayo dyan, hindi ka pumabanti tayo. Mabalbaliwan tayo, isumat lang nga. Taruhaan mo nga surutan na ito yung proseso. Dahil ka tiga pumaapay na awan na iti improvement. Awan iti panakabalbaliw, itibiyang mo. So masapol nga agdat, iti agdang nga maramidan tayo. Amin na giti nga ibagat step by step. Nung iso amin na giti nga ibagat, iso na giti pakayurin itibiyang tayo. Kakasapulan nga aramidan tayo. May patay amin, karagiti sa bungi ang Diyos. So if you want a change in your life, you must guard the entrances of your heart. Kaya pasapol ang mawatan na ito eh. Ngayon Satanas kahit na nga isiksik di tapuson. Kahit na nga mulaan di tapuson iti bukal ng makadalagan. Kahit na nga ikabil iti sakit, tinakong, ikabil iti panagdwadway, iti panagdalag, panaghiday, panakapupay, negatibo nga rin negatibo nga panunod. Kahit na nga imulaking ka, nagiti pait, inimon, apapal, sakit, nagita poison, infection, nagita ka trubye. Kahit saan mo, dapat nga pastrikan. Di ko nagiti puso. So saan nga dapat mo pastrikan? Kahit nasapon na maawatan tayo,
nga ni Satanas ket isu iti duty na. Isu iti trabaho ni Satanas na kaya na isip dagiti paitin niya. Inawat mo ni Jesus Christ, daging ka ni Jesus Christ, at nga magkaranaran kami. Apa yung adalan ni Jesus Christ? Apa yung sang-sang-sang-sang ang latan dito eh? Apa yung nakamirugulok na tayo, kaya tutagaw na tayo, bumangon at awat at dagiti blessing. Agay ayos na nito kini Jesus Christ sa dara niya. God shall supply all my needs according to His riches in glory. At dagiti Diyos, nagdaanan niti biyag tayo, nagdaanan niti puso tayo, hanan na bisita ni Apo Diyos kin ka. Come Holy Spirit, kung nagbayaan ka, nagkaroon na niti Espiritu ti Diyos kin ka, hindi ka agyaman ka, tada niti Espiritu ti Diyos kin ka. Inawat mo ti sao ti Diyos, iso ni Espiritu ti Diyos. Amen. Mano tayo nga nangawat ti sao ni Apo Diyos? Amen. Pasakulan garon kumaawatan nga darot ng king Espiritu ti Diyos. Takunan na John chapter 6 verse 63 kung na Apo Jesus, the words that I speak unto you, they are a spirit and they are life. Biyag, adaging ka niti biyag. Sulita ka sakit kat kasama iso niti pagpatagdaan iti biyag mo unang adaan niya ti biyag. Ti sao ti Diyos kat biyag. Iso ti bukod nga saan nga madadaan na imulan na ti puso adaan niya mo iti biyag. Ang biyag at saan nagmamatay ko sa kaya nga manawin. Ti Diyos ko na itinapaot ka pala niya. Praise God. Nagigyan iway, nagwardyaan tayo iti ruangan, iti puso tayo. So, adalan tayo, nagiti ruangan, iti puso tayo. Lumantay ni Satanas kaya na namulangan tayo ang puso, kaya nagiti bukod ka madadalan. Adanad ka. Tapos ano nga palubusan, nagiti maunang nga voice. So, whatever gets in your heart can show up in your life. As the Bible says, out of the heart flows the issues of life. So, magandad ka. Ganyan ipalubusan na sobrang ditapusan. So, in the book of Proverbs, chapter 4, verse 20 to 24, so let us edify the entrances into man's heart. Verse 20, he says, my son, attend to my words, incline thine ear unto wisdom. Na pinapayag kakapsat, iti may sangarwangan, iti puso tayo. Incline thy ear unto wisdom. So yalingag mo, tarapayag mo, kadagiti kinasirip. Saan mo nga yalingag, iti lapayag mo, kadagiti kinasirip, dahil tinulubong. Nga nakabasag lang, kadagiti banbanag na makita. Nga saan ko lang mamati ka, lumangagam, kin makita, dagiti banbanag lang na makita. Kaya ito, iti may sangarwangan, iti puso tayo. Nga ikamal mo, kadagiti sasaw ni Apo Diyos, hindi nga lapayag mo, tapos iso ti mapakaod man nga talagagay, hindi puso. Nga iso ti agbyang, hindi puso. Nga iso ti agkalinanan, hindi puso. Nga iso iti mangtag, hindi ka. Attend to my words. Incline thine ear unto wisdom. Ito sa ni Apo Diyos. Verse 21. Let them not depart from thine eyes. So let them not depart from thine eyes. Hindi mata tayo mawabsak. Hindi may sangarwangan. Hindi puso tayo. So nagita, sipsiputan nyo kakapsat. Nagiti dapat nga gwardyaan tayo. Nagiti ruangan, hindi puso tayo. Kuna niya po Isus, si Matthew chapter 6. Nuti matam ka datas. Datas hindi yung kabiyag mo. So, kuna ni Apostol Pablo, kuna ni Job, nagitulog ang nagiti mata. Nasaan naman matma? Hindi datas. Saan namang matma? Kadagiti ang display. Kadagiti anak namang matma, kadagiti babae nga pang beauty contest. Ibiyag tayo kung kapsat saan nga, hindi pagi tayo kung saan nga pang beauty contest. Dahil ito, kung na present your body, a living sacrifice, holy and acceptable to God. Ano sika nga babae, katagsuot ka nga makarimon, kung na nakarumal-dumal sa harapan ng Diyos. At no abda iti masuliso, aggartan iti matana, kaputi pa nagsusuot mo, nga makagargari ko na nasaysaya at ko na nga magalutan tatanggid mo, iti jakal na ba ito, tama ipanagid ka, iti may bayi, tagapukin ka, tagaitikulan, kitagbaspasulan, hindi daan na tulag, di pa natin kamalala, kat masapol na, adda iti aramidan, di pa natin kamalala, ng tagta, kinitang lang, iti may isang babae, kat kinartilong din ang puso,
nakikamalalakan. So, nadagkagsan, kakapsa. Kaya kada tayo mga Kristiyano ko na may kita nakabalbali, may ibiyag tayo. Andadan tayo. Nandiyan ikit kinahalan tayo. Amen. Praise God. Mabalin, makita gano'n, yung aanin mo mapalabson, 3 seconds, na dapat nga makita mo, dagiti mo na nga. Tapos, dayo, iti matang, kuna na let them not depart from thy heart. Yes, ako ti Diyos gawin ito, tukuyin na nito. So let them not depart from thy eyes. Keep them in the midst of thy heart. Apay nga kasapulan. Nasaliman mo kami sa unia ako, Diyos. Apay nga nakafocus ka, iti makuna nga sa unia ako, Diyos. Iso nga mo yung ti panagdunag iti sa unia ako, Diyos. Dati makamas ako na nakamulaga. At nung makadunag, dati napayag. Ibagakong kapadal sa mitag, dunag na kikilan ti matam. Kagdunag mo, mamamag mo. Ngayon, ano nga kaya na makawakan kung ano yung may basta ko nga nakamulaga iti matam, tapno alerto. Iti mo ko na nga lapayag mo. Dahil so amin na ito iti combination nga ruangan, iti mo ko na nga puso kayo. Apay kami, nakasapunan na iti nga ramin na tayo. Iti ka sa unya ako, Diyos. For they are life unto those that find them, and health to all their flesh. Sumangtad, iti salon at, iti amin nga, lasag tayo. Iti spirito tayo, kararwa tayo, iti physical nga bagi tayo. Nangtad, iti salon at. So, ito yung ibiyag ka. So, pataudan na ibiyag, iso mga kasapunan na ilapayag tayo mo na nga, nakaalay na iti sa uti Diyos, busbusan tayo na ilapayag tayo, magdungag ka na iti sasaw niya ako, nakalarto na iti mata tayo, handi mo isina, iti mata tayo, kalagituin na sasaw niya ako Diyos. Taon na nagasat, nagiti agpasa, kalagiti na sasaw niya ako Diyos. Paglalo na makita tayo, makipanawan ka kapsa, kat asidegan. So, na ito, iduwar-warwangan iti puso, iti tao, kapsa, iti mata, iti lapayag. And the verse 3 ko na, verse 23, keep thy heart with all diligence, for out of it flows the issues of life. So, dito yung kakapsat mo niya, dyan pusong, so tinumuar, titingiwat mo, iso iti makita, iti makuna nga, panagbiag mo. So, kasapulan na, saliman ko tayo dito puso tayo. Anadan tayo, no, niya rin hindi dapat na sobra, dito puso tayo. So, no poison, ops, adating ka, iti pa nakabalin, na saan nga magwastra. So, adating ka, iti pa nakabalin, na ang desisyon na pili, no, niya ti palubusan, na umunag, ken ka. Ito na maksa. Adating ka ti tuhay, ito ka ti Diyos ni free will, murang Egypt. No, niya ti kayat mo, marami doon iti biyag mo. No, niya ti kayat mo, mapanagamalan iti biyag mo. Yan ko na ti Diyos, ikaman mo, itibiyag mo, alagiti sa una ako, Diyos, alagiti itibiyag. So, hati yung akbiyag, nawan ti sa una ako. Na tayo kimay sa tao, kawan kanya natin sa una ako. Unang magpaglamag po, GPC na dalang, magpaglamag, diya karawanan na tayo. Kita mo yung, dahil ito yung physical na bani, haan nga rin ito, importante dito rin. Dahil ito yung katapsat, panunod tayo. Dahil ito yung panunod tayo. So, dahil ito yung makunang kararawa tayo. Nga kasapunan ng matarakunan, iti sa una ako Diyos, tapno makasalun at urepay ni physical na bagi na yan. Urepay na kasalsalun natin, hindi nga bagi. Babalin na, monthly ka na katanin niya, pa-check up taniman mo. Babalin ka kanahin ka panay pa-check up, kanahin ka exercise. Nakasalsalun natin, hindi nga bagi. Kaya may nga nakasalsalun natin, so nagunun mo di salun natin, hindi nga bagi. Kapag ka sinurot mo amin, iti proseso mo kasalun, balin na salun natin, hindi nga bagi. Kaya sumaw ka, hindi ako. Jadi tamat rin, naliti ka rin gaya, bukat na tayo. Jadi bagi ang subli kita mo. So napagpatag, dahil ito'y kararwa tayo. Hindi tinapagpatag, iti-ubing mo na dyan kawas, iti-ubing. So napagpatag dyan. Tan-anmon po nga dyan kawas, kaawan mo dyan dyan. So anmon, natitisi ka na pag-in, kung mo dyan kararwa. So napagpatag, iti-makunan na kararwa tayo. Nga masapol mga taraunan, na kanayon niti sa uti Diyos, kaya isutek tayo nila, dito puso tayo. Tako na keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Verse 24, put away from thee a froward mouth, and perverse lips put far from thee. So, ito yan sa jamay sa ngawangan ni puso tayo. So, iya na yung itinatangsit ng iwat. So, saan may panulus na tingiwan mo at agbalin nga natansi. Haan ko mga makarimon, iti mo ko na mga rumuang. Iti mo ko na mga iwat tayo. Praise God. Put away from thee a froward mouth. So, the three entrances
into man's heart is the eye, the ear, and the mouth. So put the guard over your ears, put the guard over your eyes, and put the guard over your mouth. Because if you don't put the guard at the front of the entrances, di tamantan nga maka-spread, dagiti pakit, dagiti makasabilog, dagiti poison di na puso. So you have to be aware of your eyes, what you are giving your attention. You have to be aware of your ears, what you are hearing, and you have to be aware of your mouth, what you are saying. As he says, guard your heart, for out of it flows the issues of life. So those are the entrances into man's heart. Timatan, itinapayag mo, kaya itingiwat mo. So ang nadam na niya ikitaan, ang nadam na niya tinanggam, ang nadam na niya isasakwan. Nagita kakapsat, ikiruwangan, ikipusot. Pas itinagin-nadalan kayo di last week kakapsat, pas ano nga, i-bless tayo, nagiti mo ko na nga kabusor tayo. So di ka agsaw, itidatos na ikapan kadakwada, dalas man itinaramid na kadakwada, dalas man itinaramid na kinkanon, saan mo ipablaak ka nagiti kagayam mo, ay sudat dalas ka tao, kundi ka ang nadam, iti kinatao na, babakan, iti panangisipan mo, itiniwan mo. So saan mo ipablaak ka nagiti kakapsat mo, kaya nagiti kagayam mo, sudat dalas ka tao. Uri ka dalas tinaramid na kinkanon, kundi ka agkaran ang nadam. Kauray niya, ibagbagam, nakarikot ng taong itirwangan, sandot lang ang mapansi, kamot lang itimauna, nga kapanan. Apay ko, nakarikot tirwangan, anda nga mamangin, nagiti pa ko na ibagbagam, sinamot lang itimang dindindin, karagiti amin nga ibagbagam, at sinamot lang itimauna nga masaksakan. So, nagiti kakapsat, iti panangandat, iti mauna nga, ngiwan tayo, panangandat, iti puso tayo, sa mga kalubusan, nagiti negatibo, nagiti poison, nga umunod, iti puso tayo. Okay, kami kakapsat nga kasi po yun dito. Nagkiti ba ang connection hindi pa na kayo sarakan? Well, kakapsat, connection hindi pa na kayo sarakan nito. Kami inawat mo ni Jesus Christ. Nalpas mo, inawat ni Jesus Christ. Kaya mapalaw din ka, nagkiti ka sayat nga aramid. Kaya nagkito'y nagkiti ebidensya, hindi pa ko na nakamati. Nagkiti ka pasat in Evangelyo. Kaya kas kasama niya Apostol Pablo. Nga kasapulan nga dati improvements, itibiyag iti may sa mga Kristyano, dati pa nakabalbaliw. Ngayon sa atin yung adalan, nagiti pa ko ng mga proseso, iti pa nakabalbaliw, itibiyag, pero sika yung Kristyano nga napuritan, ipangmatin ko saan nga makapagdakvel. So nga kasapulan ka kapsat, nga umunod kayo, umunod, iti pa nakamunod, kaya itisasaw niya ako Diyos, guardiyan tayo, nagiti ruwangan, iti gusto tayo. Amen! Praise God! Hallelujah! At yung kumikong iti anyaman, no kanayon tayo guardiyan, iti po sa tayo. Babalinan tayo, balinan na lang ko. At i-Diyos kakapsat ka kaya nakangapan na nagkaragiti ng impact ng panpanag. Yung una na niya Psalm chapter 103 verse 5, God fills you with joy. Niya ako Diyos ka na pananang nakaragiti ng impact ng panpanag. God fills my life with good things. So I stay young and strong. Bumilid ka, bumigsa ka, at di Diyos manbanalan na ka. Ngam, masapon nga lupat ang tirwangan, hindi pusong kiniya ko Diyos. At lumakastrat, nagiging nagkikimbal ka manbanan. Ngam, lusaan mo, dinardyan na itapusong, at anda dito, nagiging pait, nagiging poison, nagiging pusong, nagiging ulag mo, nagiging spirito. Ang lumakastrat, nagiging nagkikimbal ka manbanan. O, di kaya din Diyos, iti may isang anak na, at pandadan na, nagiging nagkikimbal ka manbanan, ngam iti problema, at saan lumakastrat ka. Hanggang makastarting ka, nagkitipagayatan niya ako, Diyos apay gamin, na kung hindi poison, dito yung puso. So, masapong na ikandang, hindi poison, dito yung puso. So, una na ako Isus, Matthew chapter 5 verse 8, Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Nadalos ng puso, mabindisyonan ka. Hindi ba isang tao, madali tinadalos ng puso. Nadalos ng puso, kaya nakasaboy, nadalosahan ng puso. Nagkatan, nagiging rugit, nagiging infection, nagiging poison, nagiging makadadapel. So nagpasang na nagkakit sa mga pangabusan ng muna, nagtayo ng ka. Iti paramo rin ni Diyos. Iti blessing ni Apo, iti ayat ni Apo, kaya kaliting ka, iti ayat ni Apo, Diyos. Amen! Apay nga daga kayo tirang ko. At dagamin ka na kayo iti ayat ni Apo, Diyos. Apay nga daga kayo iti tarigagay dito. At dagamin ka na kayo iti ayat ni Apo, Diyos. Pinalubusan nyo. Ngayon saan nyo nga pagtipunan? Saan nyo nga palubusan man, iti panagdwadwa, paumunod ka na kayo. Tapos saan nga mabalik nga kuyog, iti panagdwadwa, ken iti tanang. Saan nga mabalik nga kuyog, iti panagdandanan, ken iti tanang. Sa awan iti lugar, nga para ka nagito'y naduba. Masapul kausap nga, alisina. Ang mabaling nga pagtipunan, iti puso, iti pait,
ken iti parabor ni Apo Diyos. Masapol nga no iti parabor iti Diyos, no iti Diyos ti panalubusan dito, palubusan ako, sila ni tugaw ti driver si iti biyag ko, sila ni manuturo ti manubira ti biyag ko, at talaga kingga, pitay kingga, Apo, ipabla ako, iti intiro malubungan sika ti provider ko, sika ti manguntag kanya, ti kinapigsawan kanya, kinka amin, sika ti mangipapay, ti manapaagas kanya, sika ti manguntag kanya, ti kinasilig ka rin, ti amin ni iwayat ko, desisyon, sika ti kapuno apay nga makapagtalin na doon, nagdayaw kinka, kami nagdako naman mamantag kanya, hindi na nanay nga po, kinapigsakin pa nakabalin nga mga rami, ti amin nga pagayat amin ni Diyak. So, di kita kakapsat, nakasapulan, nga sa ating nga palubusan, nagiti poison, nga umunod diti puso. So nagkasat, itao, nga nadaan iti nadalos nga puso. Kahit nga sa kanyo nadalos nga puso, nagkadal nagiti poison. Nung minsan kakapsat, nagiti doktor, nagiti kabil na ti kateter, nagiti pasyente, at nung may dream, nagiti poison, manipol iti bagi. Na nasa the pure in heart. So mabindisyonan ka, masursurong may katan, nagiti rugit iti diyan. So adali ko magano'n, hindi ka mabaling na pas, ikinay tanga ka titer, na mangikat ka nagiti poison, hindi pagi. Katitamat na nga umay, nagiti blessing, hindi ka na nga biyag tayo. Amen? And he says, guard your heart, for out of it flows the issues of life. So nanyan, ibiyag mo tatakap sa kingayang sulit at dadali ang puso. So kumita ka di sa mga Apo Diyos, makita ang espiritual nga biyag mo, kaya ito yung makita mo niya dadali ang puso. Luadabay ng tingka, iti sakit kinakam. Kahit na sa wen, nakaunag tingka, nagiti bukol na makadadapay ng mula ni Satanas. Ni Satanas, ni trabaho ni Satanas, kakapsat at bulmula, iti bukol na magdadapay iti tao. Nagiti pamadapas, nagiti chismis, nagiti makalimun, nagiti kaya kayo mula. Isumala dati, akibagan ka, o sister, di ba, tapos tingnan ito, pagpagaling ka na nito. Mabaling mo, ako na, ups, ang patanggaka ang kita. Hanggang tuloy yan. Paluwan, anya, pagkarat. Yes, ang rin na bigay po, person. Kaya among mo sinumara na nagiti po isa, among nagiti pusang, pasla na garbage truck. Nga no, palubusan nagiti basura na may sanhat, nagiti pusong. Ay, ito na puno yung garbage truck, akagat kitak-kitak dito yung lumabas na po, talaga na puno yung garbage truck, akong daidam. So, napunod na niya puso ka naging kirugit ka sa pulan mo, ay damo. Kaya, puruin damo, dalang nakasikaw, basit na sakang, kinupuruin mo ito, tilirong lawat mo, ijay mo ito, inahawak na magdagay na basura, namag kay basura, isodiyahin, magkirti ni Idiak. Itrabaho ni Satanas, ka kumain ang dadapal, nang dati panagsina, nang urungan iti ulo ni Charles. Iso nga ganda tayo kapsat. Apay ka kapsat, nga minsan, nagkadun, nagiti, maya-kaya-kaya, iti ulo ni Iglesia. Kami ada ini kapastoy, handa ng gwardyaan, yung puso tayo. Bagat pa na kayo, ng gwardyaan tayo, titiwangan iti puso tayo. Kahit saan nga makastor, nagiti pahit, nagiti poison. Ada pa yung agrobot ka ni Sunday? Agrobot ka ni Sunday? Kita, mati, ito, namatlaan ka din talaga, matlaan na pa. Well, sige na singkot, dito ako nalatamot iti Diyos. Sige, para saan? Amin na makasapasamak ni Diyan, yung para sa inyo. Anyaman nagiti mga ramit. So nagkakita nagaramit din dapat, anyaman karamidan, kung daway mo nagaramit din imbag. Abakan din dapat hindi na imbag. So saan mo nga abakan din dapat, hindi dapat. Hindi ka abakan tayo, hindi dapat hindi imbag. So mabalbaliwan tayo. Kakapsak babakay, hindi parang gordya tayo, hindi puso tayo. Nasanban tayo. So i-encourage ko ditong gamay sa, nagkarkararag tayo. Agyaman tayo makanayon din ang Diyos. Panagyaman, hindi ka sa pulan na naharag ka. No among nga ti Diyos katin paay na amin na nakasapulan mo may paay ti biyag. Panagyaman nga panagyaman. Tapos na in Philemon chapter 1 verse 6. That the communication of your faith may become effective. So agbalin nga epektibo, ipamatin. If you acknowledge every good thing which is in us, panagkapula amin kini ang Diyos. Panagyaman, panagbigbig. Panagiging amin nga kiniimbag na daan natin, panagkapula kini ang Diyos. Dito nga magkonsyahan tayo. Hindi makunan ng puso tayo, pumilit, hindi makunan ng pamahal. So that is the first step you have to do in the process of change. Guard the entrances of your heart. And then the second step you have to do in the process of change is be open to correction and be teachable. Magka-teachable na tao, awan di ba nakabalbaliw, itibyan ko. So si papalubos ka ng matugdar, si papalubos ka ng makorektar, ken
Apay nga, nga masapol ka lang makurektar at pagpagdadanawan ng lakayan naman. Lifetime process, dahil ka kapsat. Ada lagi karamatan niya ako Diyos na mabalin na tamang kurektar. Kasi na ito eh. Ito yung agsasawa pa na dito eh. Ada lagi ina dito, ada lagi amma dito eh. Agsasawa dito nga saan na itibiyang ko. Itibiyang niya ako Diyos, dito sa una ako Diyos, iti mang kurektar. Kati sa uti Diyos kaya pakasursuruan, pakatinggaran, pakababalawan, pakaadalan, di kinalintan, at magbalin ka nga na nakuman, kinananay na makaya tayo, hindi matan niya ako Diyos. So nga kasapunan tayo kakapsat, hindi sa uti Diyos, kaya mang tugnar na tayo, mang kurektar na tayo, lifetime process kakapsat. Nga ada kasapunan, hindi sa uti ni Diyos. So be open to correction and be teachable. Si papalubos ka ng korektar, si papalubos ka ng mabagbagaan, si ayat ka man nga mabagbagaan. So if you want to change, you must be open to correction and be teachable. But if you get offended every time somebody corrects you, you are not ready to change. Awan hindi pa nakabalbaliw ng tangilibyan mo. Hamua kayat nagbalbaliw. No hamua kayat hindi makorekta. No saan mo kayat matugnar. So nga naging tao nga mabutang nagkamali. Naging tao nga mabutang nagkamali. Anda na kayat hindi makorekta. Dagiti nagyahaanan nga madayunan iti diskarte na idigya. Awalan ti panakamunan. Hamu arami dito. Among dati, among tagparti ti baro. Ay, haan. Galing mabutan na agkamali tabakano mauntan. Diyan na kahit ini makukurektar iso nga gimakkalan, di na kay among tagparti ti baro, di na kay among tagparti. Dagan ano ba lang di na kay among taginaw, di na kay among agluto. Among agluto. Ay haan. Mabutan na naman ko sa lino ko na mauntan. Anak hati maungungkan, suhan na tayo kami na iso nga tagbulid na ako na ako napunan saan ka mapagpaluhan. Anak kaya't naramatan, kaya ito ni Diyos na kinalay ka niya. Amoy madimerak, diniskarte kayo. Hindi pa ko na kapanagbiyak. Nante yung mabutan na kamali. Nante yung nga, mabutan na makorekta. No, teachable kayo. At awanin nga teachable spirit, sa awanan, hindi pa nagkapanagbiyak. Awanan, diniskarte, hanggang makasuko. Ngayon, normal na masaktan ka. Nasakit mo, dati mong dalawin ka. Tanya, di unahin ni Diyos, Libro ni Proverbs, chapter 3, verse 12. For whom the Lord loves, He corrects. Amen. Kaya kung kakabsa tayo, ayatan na tayo ni Diyos. So, kaya na nga, korektaran na tayo. So, nga ni Diyos kakabsa, korektaran na, saplitan na. Ititunggal anak na ngay ayatan na. So, kung na yung mag-ayatan na ni Diyos. So, kaya na nga, korektaran na. Praise God! Nagpakorektar tayo kinahapo Diyos. Agpaitan tayo kinahapo Diyos. Ako, di pagayatan, hindi masunod. Saan nga di pagayatan? Dito yung nga bumilang, hindi pamati. Praise God! Ano yung nagmayagan ka kapsat, hindi tayo isido niya ako. Bumilbilang tayo di pamati. Gusto nga hantay mo mabuti yung mga korektaran. Dapat baka na tayo yung tiyagolis sa dito. Kasaluman hindi kamatong, kasaluman hindi agal mo. Kadara ka umaking kanya kiniima. Ngayon natin ibang korektakin ka, katanagan mo muna, sakbay ka nga kaya ka. Katindi nga, bumilad ka. Pati Diyos, aramatan na nagititak tao naman korektar ka na tayo kakapsat. Haan nga anghel, ay karamatan na umay dito naman korektar. Tao kakapsat, isumat ni Diyos, tinaramat na mutlang iti tao. Haan nga anghel, tinaramat iti Diyos na magisurat ka na giti sa una. Tao, gamin para ti tao, iti sa una. So dahil nga sa uti Diyos, karamatan iti Diyos, iti tao, makamasugan mo lang iti bendisyon, para mo lang iti biyang, tinagdo mga tao. Nagsaw isuna, iti biyang niya ako Diyos. Nagkayos, pwede nga sa uli ako Diyos. So kas na kumaga niya, niya kaya nga, sikat iti pang magbaga ka niya. Ano nga siya, iti pang magbaga ka na kayo, dahil ito sa uli ako Diyos, iti pang kukurekta, iti pang garambay sa sana kayo. Yaw na na, Jake, libro ni Proverbs, chapter 7, verse 5. Nga nasay saya, hindi matuglar, arupan, ngam tayo narimad nga ayat. So, nutugnaran na ka. Hindi ba isang tao, di ba naging ako? Ngayon ko na hanggang ako nagpapa-advise ka na hindi buwan at asawa na, yung libro, hindi Psalms chapter 1, verse 1 to 6, hanggang nagpapa-advise ka na hindi man nagsabrak ka na hindi bulbulitit ka na ako. Hindi ka nagpa-advise ka, diyan may sakit yung asawa na, diyan natatnang na tao. Hanggang nagpa-advise ka nagiti agan anito. Hindi ka nagpa-advise ka, hindi tao nga managputan kini ako Diyos. Katutuglaran na ka.
Nasay-sayaan. Ganun na. Open review is better than secret hand. So nga kada tayo hati mabutan ng review. Ada tayo kumaiti nakakukuha, nakakalulutan nga kung ilang. Hanggang kaputa, itigyan po iti dating ang church leader. Hanakay ka sa unhanak at patog na kada kayo. Iso nga kasapulan na kayo na kasapulan na kayo ama. Iti unang iti iglesia at saan naman anayin na awan na iti elders. Kata kayo iti kinbiyang iti pamagbaga. So biyang iyo, kat paidalan tayo aming kinihang ko Diyos. Kat ito'y nananay, iti pa nakabalbali mo, iti biyang. Amo yung iti kapapatan mo lang ito, iti pa nakabalbali mo kanya. Gapo, hindi pa po na nga nakatugma. Well, gapo di pa nakatugma. Naganda mo hindi na sugot. Hindi bayad din parang biyag ko. Hindi amin na diskarte, ulo di pa nakabalbali mo. Ang ameriso, gapo hindi pa nakatugma. Gapo hindi pa nakakorekta. Iso nga naparamtak, hindi pa nakabalbali mo, hindi biyag ko. So, gamin siya kami nagyanan at ima ko ng alayasan. Kaya karagin itang tao ng tugma na niya. Ako no choice na. So, nagdala niya ito ng tao. Nagpakumaba para ito. Idala na, iturong na talaga dito, tao makurekta na ito. So, kung ako Diyos, yaman mo na eh. Karagin dito, tao ay naraman mo na nagbagbagaan niya, hindi mo ko na nga kinapudnong adaan ayat. At dito ko na amiris na gitigan kamalya. At dito mo na nga imahin, hindi pa nakabalbali, hindi diyan ka. So, di Diyos, karamatan na. Lagi kita tao naman korek. Harap na tayo, so magpakorekta kayo. So, kasapulan ka kapsat. Nga dahil yung hindi ka panunutan, si papalubos tayo na makorekta, si papalubos tayo na matugna. So that is the second step you have to do in the process of change. Be teacher. Open to correction. Praise God. Hanggang close-minded ka na hindi tao mga magbagagin ka. Masapol ka open. Open tayo. Gamin, adubay na ganyan tayo mga mukuli ka sa lukilang lifetime process, gamin, hindi ba nakabalbalik. We are changed into the same image from glory to glory. And then the third step you have to do in the process of change is depend on God and others for support that God has sent to you. So depend on God and others for support that God has sent to you. So, agdependal kayo ni Diyos, kas aramado na rin itang tao at tumulongin ka. Kahit nang hindi right ko yan kapsat kapag sasawa, kung mo na, no one is kailang. So, awan iti tao nga bigyan, itibukod na. So, kasapulang dagit itang tao nga tumulongin ka, tapunoy sagpat na ka. Dagit yan, aramado ni Diyos kapsat na tumulongin ka. So, you can change yourself by yourself. Ang mga kaya, awan iti tao nga, kaya na nga balbaliwan iti, bagi na lang tan kasisyon na lang kasapulang na kita tao nga ramado ni Diyos nga tumulongin ka, magtuberkin ka, magbalagatin ka, takno makasagpat ka, ibaro ato ka, iti masakbayan, pinsagana iti Diyos. Ay ramanan, iti pa nakabalbaliw, iti Diyos mo. Ni Joseph hanggang nag-success. Naawan, iti naglabasan na, adu ang ada sa Diyos. Ni David, adu, nagiti pa nakatuglar, iti Diyos na. Anakakorekta, iti Diyos na. Ngam, idintad na ibiyag na kini ang Diyos. Namiris na lagi tinagkamalyan na. Dito nga narugi, mali, di pa nakabalbalik ibiyag na. Pagbagat ibigdan ni David ka daan ni tinadalos nga puso, saan na nga kaya sa kung isunan ka perfecto, at dapat lagi tinagpasulan na, at dapat lagi tinagkamalyan na. Kaya mamuyo, hindi nagpaso, isunan, inlembang na lagi ipaso na, ilibot na kini ang Diyos, katagbigyan, isunan at daan ni kahit may ikuha ng isakit, kinakapoy. Gamitin mo din. Di namiris na ipaso na kung kinimamang iti Diyos. Saan na nga sinubyan, lagi di ba di marami. Pinagpanawan na nito tapos damo tayo ng rugi, di pa nakabalbali yung titipyan na. So kada tayo kakabsat, normal lang, no, minsan nagkamali tayo. Kung saan tayo itarayan ni Diyos, saan tayo ilimangan ni Diyos, hindi kumamang tayo ni Diyos, kaya papauwi tayo. Kahit nga sa kung saan tayo kusublihan, nagiti malingan namin, saan tayo kusublihan, nagiti datas. Nagtitawad din, nagti Diyos, di pagayatan na, isunod din, hindi may pangangarang pinitiyan tayo. Amen? Praise God. Amoy ato nagiti na tao gamin. Ato nagiti na tao, pastor. Nga kaya da nga bumunan na kita nga paakdar, ibukod da nga kabalan, kimabalinan da nga ramitin. Ato na kaya, handa kahit na kasapulan. Ano po kasapulan dito tulong mo? Hindi kapsagda. Handa, ano po kasapulan dito tulong mo? Ako kasapulan dito tulong mo kasi ano po kasapulan dito tulong nyo? Ano di kasi na tao? Awa nga, awang kayo. Ano po kasapulan dito tulong nyo? Kahit na nga bumunan na kita arap-tarap, na itibukod na nga
ingganan tumata nga maaminis na kasapulan na matangayang dagiti tattao nga armada ni Diyos nga tumulong ko na tatlo makasagpat nga kurong ginagpintas nga masakbayan ng insagana ni Diyos. Tatlo agbalin ni Suna Kasler ang parsuhanan ni Diyos kitwana nga pagbalitan na. So titao, karamatan ni Diyos nga karasugan mo tayo dinindisyon nga gayos ka. So lumayag mo, itiagbalin mo nga pakabindisyonan iti padang sa tao, palubusan mo iti bindisyon ni Diyos na agayos ka, ket agayos mo iti hiyag na iti daduma, ket agbalin ka nga kalasugan iti bindisyon. Amen? So depend on God and others for support that God has sent to you. Yaman mo na itinapo Diyos, isuman ang bindisyon ka na tayo mga kanayon, iti suamin na espiritual na bindisyon. So, aramatan ni Diyos, nagigitang tao na tumulong ka na tayo. Pag-business ka, aramatan niya ako Diyos, nagigitang tao, gumatang itinako. Kahit mo timadala iti trabaho, aramatan ni Diyos, nagigitang tao nga, pag-aplayan iti trabaho, pawatan na iti trabaho, isunod na iti trabaho. So, kasapulang nagigitang tao ni Diyos na tumulong, ikatat mo makasapat ka. Kaya kung tinumambalik iti pamati, kasapulang na nagigitang tao ng bagbagatin ka, mabagan ka nagigitang kasasaon niya ako Diyos. So, kasapulang tayo iti tao ni Diyos. Amen? Praise God. So, pagkitabilag tayo, kasapurang hindi mga ikararating ka. Mga balin ka, hindi mga ikararating ka. Amo yun, hindi ka nagtakbir ko iti na ito eh. Nung maandak na pulos ng ikararag ka na kayo, dumtang niya daw, magurang na ito. Kasapulan hindi ikararating. Tapno, agayos ti blessing. Siyempre, kaya nyo ti blessing iti Diyos na agayos ka na kayo. Okay nyo dito, ganun kayo. Agayos ti blessing iti Diyos, kaya pulos ka na kayo. Iso nga please, anyo nga rin ipatan iti ikararag. Datayo nga, bigyan iti kaharap. At datayo naging mamati nga ti Diyos. At manakabalin amin nga Diyos. Amen. Kaya iti kinasayat na unay iti agkaharap. Unay sa linong ti ayan mo. Unay na awan iti signal, mabalin mo lang tanga makuntaan niya ako Diyos. Unay na awan iti cellphone mo, mabalin mo lang tanga tawagan niya ako Diyos. Kaya unay pa na awan iti wifi mo, sumumpat lang niya ako Diyos. Praise God. Iyan iniimbang iti agkaharap. Sumunag tayo iti kaharap kakapsat. Kasapulan tayo, hindi kararag na hindi kakapsat. Sumunod lang mabayin, sister, kararag na naman. Brother, kararag na naman. So, ang dati prayer meeting tayo kanayon iti every Wednesday. College ko itunggal may isa, hindi kakapsat, kumay na dito. Prayer meeting Wednesday. Awan kita ako magbiyag, awan hindi kararag. Kaya dati ko na, hindi sumuti Diyos. Kaya di sulit, hindi puwersa tayo. Hindi pa nakabalin tayo. Kaya hindi mo mabalin kung may declare, kung ng no weapon that is formed against me will prosper. Kaya dati ko na, Diyos. Praise God. Amin ang pwera sa disiplina. Amin ang pwera sa ikapuso. Saan nagbaligid ka sa lumawagas. Amin ang tunong. Agpalit ito. Nagyaman kini ang Diyos. Kaya sa pagkakapuan, amin ang kinabisa kaysa mga kinparakabalin. Kaya mo ibalag. Amin ang pwera sa ititakas. Kaya awan ititakas ka nagbaligid ka. Well, may ito sakit na maglabas laan. Haan nga iso, imang dadabal kita. Kati Diyos pandanan na kayo. Itinapawat nga palag. So, maliti nga, kadalo tayo kapsat proseso, hindi pa nakabalbaliw, hindi diyan tayo kakapsat, importante. Lapunay, kada tayo mga Kristyano kakapsat. Nga, kaidalan tayo kinyan ko Diyos. Malubusan tayo lagi bindisyon ni Diyos, kagawis ka lagi kakapsat. Agbalin tayo kung kalasugan ni bindisyon, napakabindisyon na lagi kakapsat. So, agbalin tayo. Kahit kung agbalin ka kalasugan ni bindisyon. So, panglubusan gano'n, bindisyon ni Diyos. Kasano nga panubusan ni bindisyon ni Diyos na agayos ka nagiti kakapsat. Anan ni Apo Diyos at ikayat ko lang. Anya ko ba bibyan mo na ramatan meron ni Apo Diyos. Di dyan nga tao. Isot pagayon. Eh, nagiyaman king ka. Naramat ni Apo Diyos king ka na dyan. Diyan ka magurang di bang paspasakit king ka na tao. Eksakto, awanan nga pulos. Awanan ni Tibagasan may isahanan. Eh, tawag iti ubing nga gay ayaw. Dahil awang ka nung isahan ka. Bagasan dyan, di ko ayaw. Ajay! Jadi kami yang mengumpulkannya, namun tak di panggungan kita ketika ini imbang kanya na. So apa lagi yang perlu ini bagas? Ini dia mana dia bagas? Ay, nagalaman di bagas ni. Ya, bagas ako na. Imbis na ramata ni Diyos, bigay nga tao. Blessing nga, gayos kanya na hanakan. Apo Diyos, ikat kaya kung bumigay kanya. Ito pa ko, ito pa ko, di bagas kaya na nag-diretso. Naglaingan, isuman na ba niya ako Diyos? Iso nga, kada tayo kakapsat, nga kaya nga balin nga kalasugan iti bindisyon. Palubusan tayo iti bindisyon iti Diyos. Agayos para tayo tao. Kaya agayos ka na tayo. Kaya makabindisyon tayo iti para tayo tao. Bagating ka, saan ka magbalin na makabindisyon iti padang na tao? Saan mo nga palubusan iti bindisyon iti Diyos na agayos iti padang na tao?
So asa ko lang rin tinulong. Kanya na nagragsak. Intun na tayo magkakapsa kini ako kung nagtinulong. Kaya kung na iti ka rin, hindi pa natin tinulong tayo. Hindi pa nagmaymaysa tayo. Kung na awan ipersa, itisip na mabalingan panlibig ka na tayo. Kaya in-command iti ako. At the anointing, at the blessing na kay ayos ka na tayo. Psalms chapter 133. Dahil tapos hindi kumandi di ako, ngayon ito nagmay sa ating ikararag, ito nagmay sa ating itinulong, di ako marasakan, kasi bulos na, itanggap na ako sana na bindisyon, hindi biyak tayo kapsat. So diyan, hindi proseso, hindi pala kabalbalik, amen? Kaya hindi bottom line ka kapsat, be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. So be transformed, be changed by the renewing of your mind. Pabaruan iti panunod mo, kasano ka pabaruan iti panunod mo, na nakaalay iti sa uti Diyos. So kahit mga sa ulit, so kimatang iti sa uti Diyos, lenggam iti sa uti Diyos, tak lumapalas na kam, nuan niya iti napudno, tak lumapalas na kam, nuan niya tinaimpag, nuan niya ti makayaan, kinananay nga pagayatan iti Diyos, iti biyako. Kaya dito'y matan nga maadaan ka, iti kapanunutan ka po ng ako Diyos, at dipendaran lang yun ka, kaya pagyaman at padagiti tattao nga karamatan, na tumultulong kanya. Kaya kung ka ako Diyos, iti aking kapamalaya. So nagita kakapsat, nagiti proseso, iti panakawalan. Amin ngayon magbagat kakapsat, manipul pa lang, iti na minsan las-las bay, kada kiti proseso di para kabarbaliw, inaramat ko lang iti may kagwa may ganito may kaupat ng amin nagay first step amin nga ramin din tayo iti biyak tayo. So nagay iti proseso di para kabarbaliw, kahit kung i-review ka kapsat, di inaramat, bigyan ng atal to medilas kapsat, di pa nag-desisyon mo, make a decision to change, may isang proseso di para kabarbaliw, nag-desisyon ka, ang tatandaan namin yun, nag-desisyon ka tayo hingga, hingga maraming ibiyag mo, kaya kastamot na nga ko nga isubmit mo, iti pagayatan. Iti pagayatan ni ako Diyos Kristo, di mapasama kita. So submit your will to the will of God. At kung ako lang, my will Lord, but your will be done. Kaya kastamot ka lang sa nalugintun, iti pagayatan ni Diyos, giant blessing, ang ayos kita. Kaya kastamot ka lang sa possessing a strong desire to change. So unang naging inabig ko na talaga, iti pananabalbaliw, babaen iti panagpamarumot lang iti ko nang panunod mo anak alay di sa Diyos. Pero kami na dyan pangiga mo namin ibiyag mo iso di mapatawag ng kaligagay iti puso. Kanto kaya kung kaligagayan iti nabingat ang panakabalbaliw iti ibiyag mo kinapaspas nga panakabalbaliw iti ibiyag mo masapol kakapsat nga ikaman mo iti ibiyag mo ipagayatan ni Ama Diyos. Mapatawag kinga iti kaligagay nga kinapingat na magsukimat ka rin sa Ama Diyos. So amin kakapsat iti bottom line iti nga tayo renew your mind. Be transformed by the renewing of your mind. At kung agkalinad ka, hindi kinapudno, agkalinad ka, hindi kinaimbag, kaya dito'y natipagayatan ni Diyos, ito'y ipapasama kay Diyos mo. At kung ninyo ulit ako na yung mga Amen! Praise God! Kaya ang matipagtakdon na yung kanyang hallelujah! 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 We praise you, God! We honor you! We glorify your name, O God! We nagkanayin nga po itibiyag mo. Kaya na po Diyos, kaya imbagan ni amin na nagyaman kami ako Diyos, hindi pa nakawalbahan niyo ako ngayon na punos mo ibigyan ni hindi bendisyon na at tuyo ako naging isaso manidiklara inaramat na ako mga nasugan hindi bendisyon karagin nga kakapsa mga po inawat na naging nga blessing mga po Diyos karagagayang ako nararangkuhan kalina hindi puso dahil di panunod na nagyaman na po na yung ako hindi kiniimpag mo mga gaya ayos ko ng kanayon hindi biyak at dapaw ako mga ipapain ni Puwer sakit pa nakabalina ako mga namin hindi amin na pag-aeta. Dapaw ako Diyos, nagbibiyag ka na kami. You are working in us, O God, and giving us the desire and the power to do what blesses you, God. Thank you, God, for your goodness. So let your goodness, O God, touch in all areas of our life. Nagyaman kami, Apo, nagyaman kami unang ka. Thank you! Kan kanayon kin ka, oh, po Diyos. Hallelujah! Sikatin naman so sa aming handa. Hinbahin mo tibiyag mi, dinamili na kami, manipon ititabok. Hinpuyog mo dagong may diagas tibiyag, kapresyano na kaapo. Nagdependar kami kin ka, saan kami nagdodwa ka nagiti ka rin. Nagtalinaan kami nga nagiti sa or, apo. Paidalan kami kin ka, panuray kami kin ka, apo. Sikala ko, apo, tiyadang panubusan mi tibiyag mi. Your will be done, O God. Yaman kami.
Nagyaman kami muna. When na po ang talingan kami gano'n, kung kumita ka na kiti sa o, magtagatan ka na yun, hindi pa nakabalmali yung ibiyag niya, Diyos. Kung unan niya ka tanayon, hindi tariga kayo, Apo, hindi pa nakabalmali yung buwan, hindi pa nagtalinaan, hindi ka na kiti sa o, Apo Diyos. Kaya't niya, Apo, ang talinaan, king ka, muna hindi pa nakaambo, Apo. Sikat ikinapundo, Apo, sikat idalan, sikat ibiyag. Awanan din sa mali, Apo, pakipundasyon mi, hindi pa mati mi, Apo, no di lang sika. Lord Jesus, gapukin ka, Apo, ginaramit mo yung cross. Because, oh God, your finished work, Lord Jesus, at the cross. We are saved. We are healed, oh God. We are forgiven. Thank you, Jesus. Natinagan mi kat nakasurat ang libro di pagbasahan niya. Yes, Lord. Your grace, oh God. Your gospel that bringeth salvation. Katay paayon ka na kami, Lord Jesus. Pumanayan. We are complete in you, God. Yes. Hanggang abisitan mi di puso mi, Apo. Sika, ang kanayan di puso mi, digyan mi. Nakawan ni mabalin ni makaagaw pa na kami. Neither shall any man pluck me out of your hand, O God. Lord Jesus, thank you, kadagiti ka rin, that all things work together for good. All is well, O God, in our life. All is well. Yan, grabe magkaabo. Thank you for your goodness, O God. Yes. Ikinaimbag mo ako, Diyos, ni may lang napuno si Libyan. So, titang pa rin kagaya ka po, Diyos, kapandanan na kami, kadagiti nag-iimbag naman ba na. Thank you, God, that you fill us with your joy, O God, with your hope, because you are the God of hope, that fill us with hope. Yaman kami kurang daging aldaw, O Diyos, nga paninibkas may tikiimbag mo ako, kadagiti kahim, kadagiti amin, nga naramidang itibyan mi. Apresyado na ka ako. Dagmiging kagurot ako niya. Italagmiging kanya. Thank you. Iti parabor mo, iso ti kararag ko ako, may lakulos, kadagiti lang kakapsat, iti parabor mo. May likmot, iti aglaw-law da, iti amin na kupikuman na. Iti bindisyon, iti waya-waya, iti baligi, iti so ti may parangarang, iti biyag na, O God. And unto you, God, who is able to keep us from falling, be glory, majesty, dominion, and power, both now and forever. In Jesus' name. Kaya tayo magpapadalan kami. Praise God, praise God. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ. Ituloy tayo kapag dayawan is. Babae, hindi pa nang